Toyota Avanza, charging crayon, Talisay, Cebu City. Okay. So yung low side is 35, normal, high side is nasa 180, normal lang to. Kapag automatic na yan is ilang minuto lang cut off, and nasa mga 5 seconds mag-on na siya ulit. Dito lang muna tayo, tapos na ako magkarga.